Guys, mao din igawa sa among hotel. Na siya mga camera kunohoy. Na iyang each kuan mo silingan ay camera pod. Kami po na ako. I'm so talent show you our room. Kamera sa ta. So, ano siya? Gamay siya. Kami, so, tadil rin. Amo malita. Agad kami malita. Ano maon eh. Bed. So, sa mga malita rin. Malita na yun. Asun sa kabinet na yun. 1, 2, 3. Ano siya na siya flashlight. Yan din rin. Na siya plansa. Yan na siya blower. Sa popo. Na siya bowl. And then na siya may plastic lang ito para sa laundry. Para palapag ka. Kada sapatos ito na tira. And then there na yung pagka-hanger na ay robe na apoy kuan, kabayo-kabayo na pwede nga pakyat nga chinilas. So, parehas pa dito sa CR. Yaw na tayo ni Miri at bang samin among kuan among luggage idaanan na dayon idaanan CR na siya lingkuranan nila gamay na sila'y tasa diri sa mga pink ito na posterior naa sila'y kaning set white sugar upas 4 days lang creamer green tea jasmine green tea English breakfast unsa man ni uy pabaw raw sugar na dairy creamer din Nescafe pat kabuok sa duha ra ba mi niya ang TV nila. And then, naasan na kaning lamp shoe sa mga papel. So what? Papel. Then, niya telepono, tawag customer service, niya kani mo kanbawusan siya, tawon, ambot lang unsa na siya nakan niya itong tan-aw here are guys map chinatown guest service welcome to Dorsett Singapore air conditioning. Ay, ang guide rin ni, ano yung phone guide, emergency TV channels. Ulit na nata. Kaya lingkuranan, dala na mo sapatos, na basurahan. Kaya din nadiring ref. Gamay kayong ref, mini ref. Kaya kami na napalitan na sa 7-Eleven, guys. Kaya kani, may para init tubig. Kami, pinalit nila mo 7-Eleven, guys. And then, hi, mana siya gliba. And then, there yung bed. And then, tanawa ito nilibig. Silid ako alam. Sa Malaysia, the teaching of Buddha. Sa mga ni the Holy Bible. Morning.
Nana ra siya ka kuan, dili pag-expect og dako ha. Kay unsa gani niya tong kuan? Deluxe na ni nga nag-request, special request na siya king size nga bed. Yeah. Oh, subject to availability na siya, and then kuan deluxe ni siya nga room. Pero ang original jud ani twin bed ang original. Di special request gani ang king size nga bed. So inani ra gani ning so nimo sa portahan kani ra jud nga wall gamay ra siya. Dili wall kani siya sa amin. Anak nimo katong akong gipakita diri o kani ya sa amin ya mo mga bagahe kani dayon TV table katong ngay kape mga beb ana lingkuranan daanan unya CR katong unya dirita sa restroom sa Dorsett Hotel soda ya on then another on off kahuman kani siya glass na siya glass oh open na to siya gamay man siya di siya kay kadakuan dili siya sa amin then sa sulod sa amin na ay kuan dito mabutangan na diri ang kanang wardrobe na ay chinilas diri balik duha ka parisan nga kani ding kabayo para plansa duha pila ka hanger upat ka hanger and then derita sa ubos ay duha ka towel nga gamay nga issue nga mao na dayon so diri ha bed nimo yung CR lababo mo ni dayon sa amin towel ni niya basurahan hold and then di ko ana na dayon oh ana na siya kamay ra di mag-expect og dako ha ana ra ana ra pero hindi tang kuan nila sa ana ilang CR hinani ra kagamay ana ya shower na pa shower dito na pa kang kuan diri so shower hot cold ya humot ilang shampoo na dili day humot ang ilang shower gel shampoo yung gawas na ta namin na-discover. Maabli din. Maabli din. Abi, dyan ako guduhan, nakabuok ang kuan. Sunod ba, wala lang siya kamabigyan. Na, giablihan ko na lang ka. Nga CR na di ay, abi na kong duha kabuok at upat na kabuok itong inaani. Aha ka, baya. Lusot-lusot ra di ay. Nya guys, ang ila ding suga diri guys kay murag volume sa ato tuyok. Awa ha. Kusog. Nya tong inayan. Oh, murag volume no. Nya ang saksakan sa SG na ani. Kita nimo ninyo. Yeah, i-open mangga, i-open. City view na siya dira, city view. Oh.
kuan mo, na may baga, double mo siya baga o ipis. Wala tayo na dero. Ako kay sila no. Oh, kita to dito. 5 dito, gabi. 4. Nakalindi rin. 4 din. Reserve ko side. Ambulance. Story ang bus. Hindi man maklaro din ko.